spoken grass cutter. Sige magsinigol. Testingan na itong ilisan ng grinder. Tira kayo mo grasscutter call pag cover gano mo call ron mo perius ko ang ulo waskag kayo ba oh ladi man mo nirahay grasscutter so salir kayo spoken grass cutter.
Long live Kesek. Long live Kesek. Tol, reminder sa mag grass cutter kayo mo, magkuhan kayo, mag-cover gol, kaya tol kayo gol, kani testing ram ko na mga gol. Di ba na may bubuyog dere? Tol, another reminder. Ay mo pag grass cutter kung may cover. Katul kayo. Balik na. Tas ako dito. Ikot sa spot, katul kayo. Ikan tayo ni. Tula. Pa isa oh. Kol sa galong live lang kol. Terus.